Alam nyo mga kapulakit, naging mala-acrobatic show ang pinuntahan naming event sa Malasiki, Pangasinan. Wala po ba akong pwedeng juwain dyan? Sa Pangasinan, luyag ng kabuluhan. Hello mga kapulakit, samahan nyo po ulit kami dahil inimbitahan tayo sa Polong Norte, Malasiki, Pangasinan upang magpakabusog at magpakasaya kasama ang Pulakit Boys na sina Onep Bativi at Mark Neil. Hello Ma'am Kat, nauna pa akong pumasok kaysa sayo. Si Ma'am Kat, siya pala nag-invite sa atin mga kapulakit. Pinapaupo ko na si Mark Neil kasi may ibubulong ako. Kumakain na yung mga bata pero tayo hindi pa. Kaya sabi ko penge. Nakita tayo ni Ma'am Kat, kaya tinawag na kami para kumain. Tuturuan namin kayo paano maging simple na makapal ang mukha. Sisilip tayo kunyari, di tatawagin na tayo at pasimpleng kunin ng plato dahil makapal ang mukha mo. Sa sarap ng pagkain nila, ako na rin ang nagsabi ng "Ayun kayo." Sabi ko kay Mark Neil, hindi tayo magbabalot kasi nakakahiya. Ay hindi ako magpapatalo, tinago ko na nga yung tubleron eh. Kaso nakita tayo ni ate. Kaya ibinalik ko na lang. Alam nyo kung ano yung binigay? Yung pinakaayaw namin sa buong mundo. Ang alak. 2023 na. Magbago na kayo. Ako kasi nagbago na ako eh. Isang tagay lang para sa tagumpay. Oy, nakita ko na naman ang kaluluwa ng alak. Si kuya naman kaluluwa ng ex niya. Ang tapang mo palang bote ka. Baka naman. Tignan mo, napabasketball kami nang wala sa oras. Papunta na rin pala kami sa Miss Gay World na event dahil napili tayo na maging isang hurado. Akala ko nga piyesta dito eh. Hindi pala. New Year's Ball. Shoutout sa'yo kuya na nagbigay ng popcorn. At sa lahat ng tao na nandito. Maraming salamat dahil sa walang sawa ninyong suporta sa amin. Kinuha na tayo ni Kagawad dahil mag-uumpisa na daw ang programa. Bago tayo pinaupo, pinakilala muna tayo sa kanila, lalo na kay Kapitana. Maraming salamat sa pag-imbita. Kapitana, yung mga kasama ko nawawala. Alas 10 na pero madami pa ring tao. Halina't tunghayan na natin ang Miss Gay World ng Polong Norte, Malasiki, Pangasinan. Unang laban titignan ng Best in Costumes ng mga contestants. Sawadika. Elsa. Sinumpong na naman tayo ng kakapalan ng mukha. Nakita nyo ba mga kapulakit? Napakaganda ng kanilang mga kasuotan at masasabayan pa ng isang magaling na grupo para sa kanilang intermission dance. Sa oras na to, nagpapalit na mga contestants para sa kanilang iba't ibang talento na ilalabas. Kagaya ni ate na nagtitimpla ng juice para sa kanilang merienda. Merienda? Teka lang. Shembot yan, oy! Mamigay ka dito, ilibot mo yan. Sana all nagtitimpla ng shembot. Napakatalentado talaga ng mga Pinoy. May magaling magdrama, pinapatay na yung buhay pa. Yung iba, ginawang acrobatic show. Nakuha niya ang saya ng madlang people. Pero hindi pa natatapos dyan. Nagbigay pa siya ng malaking pasabog. Hindi utot ha. Nagtataka kami bakit siya pumunta sa taas at nag-exersisyo. Exersisyo? Exercise pala.
Hindi pa tatalo ang mga Pangasinense pagdating sa mga sayawan. Tignan nyo si Kuya, napapasayaw na rin sa sobrang gala. Kulang na lang sumali siya dyan eh. Kaso bitin daw yung isang shot. Hoy, magbago ka na! Alam nyo guys, lahat ng sumali dito ay mukha talaga silang babae. At hindi lang yan, halos lahat ay may kanya-kanyang propesyon. May IT, may teacher, may accountant, may buwangas. Ay, charot lang. Ipinakita din pala nila ang talent nila sa pag-drawing at nagkwento sila ng kanilang motivational experience. Meron ding gumagawa ng ribulto at kayang hawakan ang puso. Iba talaga ang taga-Pangasinan, napakatalentado. Parang si kuya ko, oh. Ginulat pa kami ng isang contestant dahil sa kanyang interpretative dance. Kung saan-saan lumilipad, kulang na lang magkaroon ng pakpak at lumipad ka sa langit hanggat gusto mo. Kaso sa langit wala ang beer, kaya dumapo ka na lang at bumagsak. Kasunod niyan, kinantaan pa tayo ng gwapong magaling kumanta na Binatilyo. Ganyan din ako kagaling noon, sabi ng nanay ko. Pero hindi daw sa pagkanta, sa pangungupit daw. Ayos ah! Sumunod na ang labanan ng Barbie outfit at long gown ng mga contestants natin. Kaso hindi natin nakuha lahat dahil sa di nating inaasahan na malowbat ang cellphone ko. Di bale, babawi tayo dahil eto na ang pinakahihintay ng karamihan, ang swimsuit ng Miss Gay World 2023. Congratulations sa lahat ng nanalo at maraming salamat sa lahat na nag-effort at binigay ang kanilang best. At salamat din sa mga nag-stay at nanood pa rin hanggang matapos ang event kahit madaling araw na. Nalowbat na ang cellphone natin kaya hindi ko na nakuha lahat. Kaya pasensya na guys. Salamat pala sa binigay ninyong certificate. Ano oras pasok mo boy? Ano oras pasok mo? Alas 6. Ano oras na? Let's check. 5. Uy, 4:11 na. 4:11 AM na kaya uuwi na kami dahil meron pang papasok sa trabaho nang walang tulog. Maraming salamat. See you next time.